Shalom, hi, Pachoy Ma. Anyway, today's video is i-share ko po sa inyo paano magbilang in Chinese. Syempre, basic lang po tayo. Basic lang po. Halimbawa, 1, 2, 3 hanggang 10. So, Chinese na 1 yi, sa 2 sa 3 san, sa 4 su, sa 5 wu, as in wu, sa 6 liu, 7 chi, sa 8 pa, sa 9 chu, sa 10 yi. Okay? Sana may matutunan po kayo guys. See mo for more videos at my YouTube channel.